What's up, horror fans? This is your boy, Cryptkeeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Walang pag-aalinlangan kung pinakawalan ang dalawang lalaking nakakulong mula sa rehas na yon. Dinisable ko ang auto ammunition na nakatutok sa selda nila. Sabihin mo, bakit kayo nakakulong dyan? Gayong mga vampira din kayo. Ako si Remus, ang orihinal na pinuno ng mga vampira sa bansang ito. Pinuno? Kung gayon, bakit si Blas ang sinusunod ng mga vampira? Simple lang ang sagot sa tanong mo, bata. Inagaw nila sa Panginoong Remus ang trono bilang pinuno. Wala na akong pakialam sa idwaan nyo. Kung hindi nyo ituturo ang kinaroroonan ng pamilya ko, ituturing ko na rin kayong mga kalaban. Hindi ko alam, pero nararamdaman kong dumadaloy sa dugo mo ang presensya ng ikatlong basbas. Ngunit kung kalaban kayo ni Blasphemous, ay siguradong kakampi niyo ako. Panginoon, papaano tayo magtitiwala sa kanila? Gayong mga taong lobo, ang mga kasama niya. Malamang ay bataan sila ng puganting si Morel. Huwag nyo na akong paghintayin. Ituturo nyo ba ang kinaroroonan ng pamilya ko? O magkakasubukan pa tayo dito? Hanga ako sa husay at tapag mo, kaibigan. Sa mga sandaling ito, ay maaari naman nating isang tabi ang mga lahing pinagmula natin at magtulungan upang mapabagsak sila Blas. Ayokong mangako ng alyansa sa isang vampira. Minsan na ako nagtiwala sa kauri mo. Pero trinaydor lang ako. Pinalaya ko kayo. Kaya ito pa rin yung sinabi nyo. Sumunod kayo sa amin. Sa kabila ng pag-aalinlangan, ay wala na akong ibang pagpipilian kundi ang magtiwala sa mga vampiran to. Huwag lang talaga sila magkakamali dahil hindi ako magdadalawang isip na tapusin ang buhay nila. Sa totoo lang, medyo kinakabahan din talaga ako. Damang-dama ko kasi ang maitim na aura nitong vampirang nagpakilalang Remus. Alam ko malakas siya at malamang hindi namin siya kayanin nila kapitan. Siguro no choice na rin sila, kaya sa pagkakataong ito ay wala kaming ibang pagpipilian kundi ang magtulungan. Hindi ako makapaniwala, kaya pala hindi namin matagpuan kung nasaan nakatago ang mag-ina ko dahil na rin sa mga lihim na lagusan sa lugar na to. Pero mukhang kabisado ni Remus ang pasikot-sikot dito, kaya't nagkaroon ako ng pag-asa. Nagulat na lang ang ilang vampirang bantay sa basement. Hindi nila inakala na mapapasok namin ang lugar na yon. Namangha pa kaming mga mandaraget nang sila Remus mismo ang tumapos sa mga kauri nilang vampira. Nang buksan niya ang pinakadulong pinto, ay doon pa lamang ako nakangiti nang masilayan ko ang mag-ina ko. Salamat sa Diyos. Celine! Papa! Anak! Rodan, Kumusta kayo? Hindi ba kayo nasaktan? salamat sa Diyos at buhay ka. Lubos ang pasasalamat ko sa vampirang si Remus. Pero sa kabila nun, ay hindi pa rin buo ang pagtitiwala ko sa kanya. Payapa naman kaming nakaalis sa lugar na yon. Ngunit hindi pa kami nakakalayo ay biglang may checkpoint kaming natanaw sa aming dadaanan. Trages, mga kabaro naming sundalo ang mga yon. Hindi nila ako maaari makita dahil malamang sa malamang ay pinaghahanap pa rin nila ako. Papaano kaya nagkaroon ng checkpoint sa lugar na ito? Gayong kanina ay wala naman sila.
Magtago ka lang, Riden. Ako na ang bahalang kumausap sa mga to. Tumango ako kay Kapitan bilang pagsang-ayon. Natanaw ko pa sa gawing likuran ang kotse nila Remus. Nakasunod pa rin sila sa amin. Ewan ko kung saan sila pupunta. Wala naman kami naging usapan na sasama sila sa amin. Basta, kanya-kanya na kami matapos naming matulungan ang isa't isa. Napansin ko rin ang pagsenyas nila gamit ang flasher ng kanilang sasakyan. Siguro ay nag-aalangan din sila sa checkpoint na yon. Kaya huminto sila bago pa makarating sa mga nakatayong sundalo. Nang pahinto na kami, ay bahagyang binuksan ni Kapitan Morales ang bintana ng van upang kausapin sana ang mga sundalong yon. Ngunit gano'n na lang ang nagreaksyon namin nang makadama kami ng kakaibang aura mula sa mga sundalong yon. Putya, hindi ako maaari magkamali. Mga vampira sila. Kaagad na iniatras ni Del Mundo ang van. Mabilis naman nagsisampahan ang mga yon sa bubong. Nagpakawala rin ng bala ang iba sa kanila. Mabilis kong ikinuble ang aking mag-ina. Sobrang nataranta ako. Iba pala talaga kapag kasama mo na sa bakbakan ang mga mahal mo sa buhay. Hindi pa pwedeng hindi ka makaramdam ng takot. Bahagya kaming nakalayo sa checkpoint na paatras ang andar. Nakita ko nagpapaulan na rin ng bala sila Remus tungo sa mga vampirang nakasampa sa aming bubungan. Sa tansya namin ay nasa 30 ang bilang ng mga sundalong vampira. Kaagad na nagbabaan ang mga mandaragit upang harapin ang mga kalaban. Reden, magbadali ka. Ikubli mo ang mag-ina mo. Kami na ang bahala rito. Salamat, Kapitan. Mag-iingat kayo. Nagmamadali kong inakay ang pamilya ko tungo sa kakahuyan. Nakita kong tumulong din sila Remus sa pagsugpo sa mga vampirang sundalo. Maya-maya pa ay meron na ring nakalapit sa amin. Wala na akong nagawa kundi ang harapin sila. Kitang-kita ko ang pagkabigla ng aking asawa at anak. Nasaksihan kasi nila kung papaano ako makipaglaban. Sa totoo lang, medyo nahirapan ako sa 5 vampira na umatake sa amin. Pero kahit papano, ay nagawa kong tapusin silang lahat. Tumulong na rin ako kila Kapitan. At tumagal din ng ilang minuto bago pa namin naubos ang mga kalaban. Maraming salamat, Remus. Pinatunayan mo na isa kang kakampi. Ang totoo niyan, kaibigan, ay kalaban niyo rin ako. Kaya't hindi ko rin may papangako na may mamagitang alyansa sa ating dalawa. Pero, tinulungan mo kami. Dahil tinulungan niyo rin kami. Kung gayon, kinakailangan na pala natin maghiwalay mula sa puntong ito. Oo, kaibigan. Maraming salamat din sa inyo. Sinisiguro kong magiging magkaalyado tayo hanggang iisa ang hangarin nating tapusin, si Blasphemous. Ngunit sa oras na magawa natin yon, ay hindi na ako sigurado kung magiging magkakampi pa rin tayo hanggang sa huli. Vampira kami at aswang yung mga kasamahan mo. Magkaiba ang lahing pinagmula natin. Kung wala naman tayong dapat pagtalunan, hindi malabong magkaibigan tayo hanggang sa huli. Mag-iingat kayo. Muli, maraming salamat. Nauna nang umalis sila Remus. Kung saan sila tutungo ay hindi na namin alam. Payapa ko naman nadala sa isang tagong lugar ang aking pamilya. Rest house yun ni Kapitan. Doon na rin pansamantalang namalagi ang grupo naming mandaragit. Makalipas ang 2 araw ay umalis sila Kapitan Morales, Cruz at Malate. Magre-report sila sa Camp Crame. Susubukan din nilang linisin ang pangalan ko. Matapos nga ang 3 araw ay nagbalik sila upang sunduin kami nila Torres at Del Mundo. Sa wakas, malaki na ang pag-asa ko na mapawalang sala. Kinausap na kasi ni Kapitan ang mga general na may hawak sa amin. Wala na raw ako magiging problema pa
Pansamantala ko munang iniwan ang pamilya ko doon upang asikasuhin ang pagbabalik ko sa serbisyo. Tahimik kami sa biyahe papaluwas ng Maynila. Pero maya-maya pa ay binasag na ni Kapitan ang katahimikang yon. Ano sa palagay niyo maganda nating gawing plano sa hinarap? May balak pa ba kayong balikan ng grupo ni Morel at ang mga vampira? Wala ka agad nakasagot sa tanong ng aming kapitan, kaya't ako na ang nagsalita. Sa totoo lang, Kapitan, gusto ko na mamuhay ng tahimik at payapa kasama ng mag-ina ko. Pagkatapos ng lahat na nangyari sa atin, masyado na yata ako napagod. Napatitig ang mga kasamahan ko mandaragit. Ang buong akala ko ay hindi sila sasang-ayon sa binabala ko. Pero nagulat ako nang sabihin nilang suportado nila ang binabala ko. Sa totoo lang, medyo nangilid ang luha sa aking mga mata. Nauunawaan ka namin, Reden. Kami man ay pagod na rin. Pero pag-iisipan namin ng lahat. Ang totoo nga niyan, may tawag mula sa itaas. At hinihintay na nila tayo sa mga sandaling to. Mukhang meron na namang misyon na naghihintay. Matapos ang isang to, ay tsaka kami magdidesisyon ng pagre-retiro. Tulad ng dati, ay muli kaming pinulong ng mga general. Nagulantang pa kami nang malaman namin ang susunod naming misyon. Hindi kami makapaniwala. Ang buong akala kasi namin ay mga nagpapanggap lang na sundalo ang mga vampirang nakalaban namin. Totoo pala talaga naging vampira na ang iba sa mga kabaro namin. At hindi na biro ang bilang nila. Nasa 7,000 na raw ang mga awol na sundalo. At merong confidential report na tila nagiging mabangis ang iba sa kanila. Umaatake sa kapwa sundalo at naninipsip ng dugo. Matapos ang pagpupulong namin sa mga general, ay kami naman ang nagpulong nila Kapitan. Hindi biro ang misyon na to. Alam natin kung ano ang totoong nangyari sa mga kabaro natin. Ano na ang plano nyo, Kapitan? Reden, itutuloy mo pa rin ba ang binabalak mong pagre-retiro? Sa mga pangyayaring to, Kapitan, mukhang matagal pa ako makakapagretiro. Hindi ko kayo maaaring iwan. At higit sa lahat, kailangan tayo na sambayanan. Hindi natin maaaring hayaan na pestehin ng mga limaw ang ating inang bayan. Lalaban tayo.